Yo, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Dito nga pala tayo sa Walwalan Overview. Dito lang yan sa Quezon Ave. Big shoutouts nga pala sa venue natin. Maraming salamat. At dito tayo masasaksihan ang tunggalian ng dalawang matatalas sa talastasan at kakaibang battle natin ngayon dahil meron tayong topic. Ire-represent nila ang inaraing at kalbaryo na magkabilang panig ng mga dapat manaig, kalikasan o kaunlaran. Sa kanan, representing kalikasan, pag-ingay para kay Smaglas. Pito, subali na sumpag, sakdal, sa hindi matatawad na nagulong. Dinala ang mga tulog na nilaas, alakat ang mga kalabay na binapagulong. Pabalik, pabalik ang mga kabusad sa bawat aking pagkilos. Parasadong sasakmal ang bawat. Sa kaliwa naman, representing kaunlaran, mag-ingay para kay Basilio. Sa suporta mong binibigay, tanggal ang kamako. Kahit di ako perfecto, kinumpleto mo ako. Sa ayaw at sa gusto mo, dapat malaman ang lahat na ikaw ang dahilan kung ba't ako nagsusulat. Yun, para sa mga hindi nakakalam, binigyan po natin sila ng topic nung last week pa para mapaghandaan, mapag-aralan ng mga sasabihin nila at didipensa. Hindi sila pwede pumili kung anong gusto nilang i-represent, kung kalikasan o kaunlaran, at swertihan na lang kung kanino pupunta ang kalikasan, swertihan na lang din kung kanino matatapat ang kaunlaran. Nabunot ni Smaglas ang para sa kalikasan at nabunot naman ni Basilio para sa kaunlaran. At kahit sobrang busy nila pareho, pinagbigyan nila ang isang grupo ng NGO para talakayin ang isang maselang bagay na to. At syempre para magawa na rin ang battle na to, kaya mag-ingay tayo para sa kanilang dalawa. At nanalo si Smaglas sa Toscoin at mas pinili niya mauna. Isa't kalahating minuto, yeah. Unang balat para kay Smaglas. Yeah! Walwalan, mag-ingay! Yeah! Alam niyo ba kung tutusin, masarap ang buhay natin kung maaliwalas ang paligid. Sariwa ang hangin nating hinihinga at malinis ang tubig. Maraming malililim na punot halaman sa kapaligiran. Mga bituing nagkikislapan sa kalangitan habang yung hunin ng mga ibon sa umaga parang nag-aawitan. Yeah. Pwede kang humiga sa damuhan o magtampisaw ka sa sapa. Maligo ka sa batis, sa dagat o sa lawa. May prutas kang makukuha pag umakyat ka sa bundok. Pero lahat yon nawala na dahil sa tulad nyong mga bugok! Kwari ang may kasalanan kung bakit may baha. Kasalanan nyo na nga, tas ngayon kayo pa naging matapang. Pinagtutungkad mo yung mga kabundukan, tas gusto nyo sa amin wala lang. Para daw di masayang, pero di nang hinayang. Sa mga tunay na perbisyo, sakripisyong dulot ng kaunlarang, kayo lang din ang nakikinabang! Yung mga pagputol nyo sa puno, dati pang issue na hindi pa matapos. Kaya nga sa ping umuulan, wala na rin tigil ang agos. Pababa dire-diretso, papunta sa maraming bayan. Kaya siguradong bahana naman sa Montalban, San Mateo, Marikina, hanggang sa kamay nilaan. Oh! Diba? Kaya lalong nagkaka-traffic eh. Hirap makausad, parang love life mukha ko. E paano? Sa ping may traffic lang nakakaranas ng forever, si Gago. Nagtataka pa ang pota. Eh matanda ka na, pangit ka pa, walang bola. Tuwing galing siyang congressional, papuntang Katipunan, lagi niyang naaalala yung ex niya, si Tandang Sora. Naalala niyo ba yung bahanong nakaraan? Yung tubig na galing sa taas ng Wawa Dam. Sobrang daming nabahaan, kaya yung mga tao, kawawa lang. Piruin niyo, wala nang ulan, may baha pa din. At hanggang liig pa. Maya-maya lang, malingat ka, pukin ang ina hanggang bibig na. Kaya ang ulan, diretso agad sa pagbagsa kasi nga wala lang pumipigil sa tubig. Puro lupa pa yung dinadaanan, kaya natural na magiging putik. Eh paano? Lahat na lang gustong angkinin netong mga sakim. Putol lang kayo ng putol ng puno, di naman kayo nagtatanim. Oh! Yun, unang balat para kay Basilio, makinig o. Yo! Walwalan, mag-ingay! Yeah! Hoy, chismosong pagong! Ano yung sinasabi mong konting ulan, bahana naman? Pag-asa na nga nagsabi kung ba't nagbaha nung nakaraan? Yung pangkalahating buwan na volume ng ulan, bumuos lahat sa isang araw lang. Napakaraming tubig niyan, hindi na kayang sipsipin ng puno't halaman. At kaya may bahana naman, kasi nga may ulan. Kung walang ulan, magbabaha ba? Ha? Gunggong! Tungaw!
Kahit malapit kami sa ilog, hindi nagbabaha doon. Pagtag-araw. Ikaw na rin na nagsabi. Yung malaking porsyento ng tubig baha sa taas ng Wawa nagmula. Ang tanong, may kwari ba sa taas ng Wawa? Wala. Walang kwari doon. Kasi protected area yon. Pero hindi yung binabalita ng mga bias ng media. Dahil kung may kwari talaga sa taas ng Wawa, edi sana, matagal na yung lumabas sa social media. Ngayon pa. Cellphone mo na lang ata, walang camera. Ito pa. Tinungkab daw ang kabundukan. Malamang kasi nga quarrying. Pero kahit private property pa nila yan, kung walang permit ng kagawaran, hindi yan pwedeng galawin. Ang grasya, hindi ko saan dumadating. Kailangan kumilos ka rin. Ultimo magsasaka natin. Nagbubungkal muna ng lupa bago makapagtanim. Ibig mo sabihin, pati magsasaka natin, naninira ng kalikasan. Humhang, kailangan nila yan para sa kanilang kabuhayan. Pasalamat ka sa mga yan, sila gumagawa ng paraan para magkakanin ka lang. Kundi sila nagbungkal ng lupa, kundi sila nagtanim ng punla, kung walang palay na makuha, makakain mo ba yung lupa? Yung bukbok, pwede pa. Inalalaman ka pang, masarap mabuhay kung sariwa ang hangin. Talaga ba? Eh, malaman-laman ko, nagra-rugby ka pala. Kala ko pa naman, pang-sports na rugby. Pandikit lang pala. Polusyon din yon tanga. At yung plastic na ginamit niya, kung saan lang tinatapo ng bugok. Yung pa naman yung klase ng basurang bumabara, kasi hindi yun nabubulok. Hoy, tulok! Huwag mong ipatigil ang quarry. Kung meron dapat itigil, yung pagsinghot mo ng rugby. Hindi yan makakabuti sa'yo. Makukulta dyan ang maliit na utak mo. Hindi ka na naawa sa ilong mo. Magang magana, oh. Oo, sobrang laki na. Parang kalembang ng simbahan yung hulma, bawat isa. Mas malawak pa yata yan kaysa sa Mall of Asia. Ah, alam ko na! Para mabawasan ang traffic sa kalsada, dyan natin lilipat yung EDSA. Alangya ka, pahirap ka sa bayan. Di mo ba alam, maraming umaasa sa mga quarry na yan. Nagbibigay sila ng trabaho sa mamamayan, sa mga driver, sa pahinante, sa dispatcher, sa ahente, sa tagalines, sa katagatanim. Ngayon, sabi mo sa akin, sino ba talaga ang sakim? Kami mga tumutulong sa kapwa o kayong naninira ng kapwa para lang kumita? At kaya ayaw mo sa kaunlaran dahil mas tamad ka pa kay Juan! Time! Pangalawang banat para kay Smaglas, makinig ko. Di na ako nagra-rugby ngayon. Basilio, kontento na ako sa Momay. Ingit ka, gaya ka, bili ka ring rugby, palaman mo sa Monay. Tingin mo ba malakas na tama ko, kakaamoy ko ng rugby? Gago, mas malakas na tama mo, kakaamoy mo kay Happy. Bakit? Sino bang may ayaw ng sariwang hangin, ha? Ba't ganyang kakapilyo? Sinasabi mong ayaw mo sa polusyon, pero lakas mo man ni Garillo. Takinan, lakas mo lang nga man ni Garillo, di ka pa nagsisipilyo. Alam mo ang tawag doon? Yun ang polusyon, Basilio. Tapos lumaki daw yung ilong ko dahil sa ganun. Gago, inborn na yan, parang ikaw. Kaya lang mas masagwa. Kasi ikaw naman nung pinanganak ka, ganyan ka nakatanda! Puro na lang ulan. Pati ulan, dinadamay niya. Ultimo mga tahimik na magsasakat ang ina-inaaway pa. Alam mo ba sa probinsya, tuwang-tuwa mga magsasaka tuwing umuulan. Kasi yung lumpang tigang na sinasaka nila, pinapalambot ng ulan. Kaya nagiging maganda. Kasi bukod doon, yung mga tanim nila, nadidiligan pa. Kaya ano sinasabi mong dinakayang sipsipin ng tubig ng mga halaman at puno? Eh pinagtutungkab nyo na yung mga gubat sa bundok, damuho. Bago ka bumuka, mag-isip-isip ka muna, tangina. Kuwari ka pa, isip-sip ka lang din sa kanila. Wala kayong konsensya. Masunod lang yung hangad nyo mangyari. Sagad na to pare. Di ba nila alam yung ibang matandang pinutol nila? Kabatch mo pa dati? Alam mo, sa sobrang tanda mo, para makatayo lang, kailangan pang mag-unat-unat ng katawan. Buti nga di ka rin na pagkakamalang puno eh, no? Maugat-ugat ka pa naman. Di nyo ba napansin? Yung mga gubat sa bundok, saan na napunta? Parang buhok niya sa tuktok. Wala, papanot na. Kasi nga matanda na, di naman sa nang lalait ako. Pero di ba bukod sa pangit ka bro, yung nakikipagtalik ka, mukha na lang yung nagagalit sa'yo. Kaya tandaan mo, sinusuportahan mo pa yung quarry, ano, nag-iisip ka ba? E paano na yulahin yung mahihilig sa saging, ha? San natitira? Yan ang nga ba sinasabi ko sa inyo, sinisira nyo yung kalikasan, tang ina.
Pinalbo niyo yung kabundukan, mga gubat, anyari. Yan, nagsibabaan na sila. Oh. Kaya yung labo sa nature din na kayang isalba. Paano, stupid ka nga? Tinry ko naman paliwanagan yung bumbilya mong pundido, ngunit wala. Sabay ka lang sa agos na may kasamang tae, basura at putik basa. Pag nagkaundoy ulit, sana sa bahay niyo lang bumuhos, tapos makainom ka ng tubig baha! Pakalawang balat para kay Pasilyo. Pagyan natin. Hey, Mick! Tignan mo tong hayop na to. Minsan na nga lang magdasal at sama pang manalangin. Kanino ka ba humihiling? Kay Taning? Hinay-hinay din sa mga sinasabi mo. May sumpa ang battle, king ina mo. Para lang yung basurang itinapo mo. Baka bumalik lahat yan sa'yo. Andiyan na siya. O diba? Ganyan ang mga tao may tinatagong kasalanan. Gagawa ng paraan para mapagtakpan yung mga sariling kalokohan. Hihingi yan ng simpatsya, maninisin ang iba, kakahul ka na nga lang asshole ka sa maling puno pa. Napakatanga. Ang walang habas na pagputol sa mga puno, huwag mong isisi sa quarrying. Ang sisihin mo, yung mga nag-iiligal laging. Pati na rin yung mga nagkakaingin. Dahil puno talaga kailangan nilang putulin at sunugin para makagawa sila ng uling. Anong hindi nagtatanim? May taga-tanim kami, tanga. 10 doble bawat punong matumba. Gusto mo ng ebidensya? O sige, pati ikaw, patataniman ko. Pero ang itatanim namin sa'yo, bato at damo. Kulong ka, tangina mo. At yung basura mo, yan ang nagpapalala sa baha. Basura ang produkto ng mga tulad mong burara. Puro lang kuwari ang sinisisi niya. Halatang inggit na inggit. Batot buhangin ang produkto ng kuwari, hindi tubig. Kaya bakit yung pinapatigil ang kuwari? Para ano? Para mapatigil nyo rin ang panukala ng Pangulo? Ah, siguro. Di lawang ka rin, ano? Huwag ka na magsinungaling, gago. Kitang-kita sa ngipin mo. Ayan, ang dilaw, ah. Pero seryoso, di ba sabi ng Pangulo, build, build, build? Gumawa, gumawa, gumawa. Pero wala kang ginawa, ngumawa lang na ngumawa. Hindi naman si Sir Jack yung nagsalita. Bakit ang dinig mo sa gumawa, ngumawa? Huwag ang ina na lang, ah. Fuck you! Mga ininga... Bakit di ka nalang makipagtulungan kay Digong? Lagi mo sinusuway ang tatay mo. Pareho pa naman kayo ng ilong. Sulong, pagong, huwag tayong magbaka sakali. Ano gagawin mo pag gagawa ka ng gusali? Putik ng pusali. Ano gagamitin mo pag gagawa ka ng bahay nyo? Papel, karton, yero, sako, gago! O yung mga makakaligasan mo, no, pustahan tayo. Yung mga bahay nyo, may buhangin at bato. Pwera lang yun sa'yo. Kasi, sa shell ka nakatira. Ang bahay mo, lagi mong dala kasi makasarili ka. Wala kang tiwala sa kapwa. Mahilig ka manghila pababa. Ano ba talaga? Pagong o talangka? Alam mo ba, pag pinatigil yung mga kwari, mga may-ari lang ng kwari malulugi negosyo. Hindi lang sila, lahat tayo, pati buong Pilipino, apektado, tarantado. Ang hindi ko malaman sa'yo, galit ka sa kahirapan, galit ka sa mayayaman. Ano yan? Sariling pinaglalaban, ilalabanan? Sa lahat na lang ng bagay, lagi kang galit. Kung galit ka sa mundo, lumayas ka na sa Earth! Oh! Right. Yun, huling balat para kay Smaglas. Pakinggan natin. Yo. Sabi niya ako daw yung pagong na sa shell nakatira. At least di tulad mong piling at papansin. Kasi tandaan mong matalino man ang matching na iisahan din. Oh! Piling pogi ang puta, mukha kang putapeting taong tabon. Huwag mo akong tinatawag na pagong Basilio, si Butete na ako ngayon. Oh! At oo, anak ako ni Digong. Pero huwag ka maingay. Kung ayaw mong ipagkalag ko rin sa kanila na ambal mo sa Binay. Ang ina, buisit talaga to. Ay, si Saito pa pala! Triplets pala kayo! Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit pagmasdan mo ang tubig sa dagat, dating kulay asul ngayon naging parang balat mo. Guess mo? O di mo lang pinagtuunan ng pansin? Alam kong di mo pa rin kuwa as in na ang dapat sa mga tulad mong bulate, pare, binubudbura ng asin! Kayo-kayo-kayong mga gahaman, wala naman talaga kayong pake kahit bumahaman. Kasi yung mga bahay nyo, yari sa bato, parang pusher na yumaman. E paano naman kaming mahihirap na nakatira malapit sa estero? Mamamatay na lang kakareklamo?
E sa tuwing may mga ganyang sauna, kami naman talaga yung unang apektado. Habang kayo, safe na safe lang. Pahiga-higa lang sa kama. Panood-nood ng TV habang ibang tao, wala nang pag-asa. Pero pag may midyang dumating, kanya-kanyang pabibo, mga gago. Kala mo talaga bukal sa loob yung pagtulong nila sa mga tao. Pero inyo, mamimigay sila ng mga damit, kundi punit butas. Mamimigay sila ng mga dilata, wala pang pambukas. Nice try, Lolo Bas. Talagang nakaka-inspired. Yung pinamimigay nilang mga relief goods malapit nang ma-expire. Aktivista ka pa naman. Nasaan na yung prinsipyo mo? Bigla nang nawala. Sa bagay, inang kalikasan nga hindi niya labi. Si inang bayan pa kaya? Oh! Nakakaya ka, Basilio. Ulang araw at vendetta ka pa naman. Alam mo taliwas sa prinsipyo at pinaglalaban natin yung prinsipyo mo na yan. At sistema mo na yan. Kaya sige lang, Victor, magtanggol mo sila. Basta ako, probinsyano, tangina. Tandaan yung wala pang kontrang nanalo ni isa pag si Cardo nagbida. Muling parang para kay Basilio, pakinggan natin. Alam mo, maiintindihan ako ni Pinuno at ni Cardo Dalisay. Dahil ang gusto nila sa tao, maagap, masikap, masipag sa buhay. Inakatinulungan ka na't lahat, galit ka pa. Pangit ka nang hayop ka, chusy ka pa. At sino ba nagsabing sa estero kayo tumira? Magsilayas kayo dyan kung ayaw niyong mamatay. Eh di naman kayo lumipat sa magandang bahay. Kung maunlad kayo sa buhay. Binay, binay. Alam mo, Nanay Christy. May bahay kami sa Marikina at Montalban. Sa totoo lang, kami unang naapektuhan ng putang inang bahay na yan. Kaya nung una, galit na galit din ako sa mga kwari na yan. Kung di pa tayo naglaban, di ko malalaman ang katotohanan. Brian, wala kang alam kung gaano kahalaga sa atin ang mga kwari na yan. Buksan ang kaisipan. Palawakin ang mga matang nakapiring. Halos lahat ng konkretong nakikita natin sa kwari nang galing. Kaya tatanungin kita, Brian, tinabuong bayan, bakit kaya nating titigan yung maliliit na malila? Pero di man lang natin matingnan yung malalaking kabutihan. Binatel mo lang ako, Brian. Di mo naman pinagtanggol ang kalikasan. Ilang beses ko nang nasagot yung bahana yan. Ngayon, sasagutin ko na naman. Ang hirap mong paliwanagan. Sa Caloocan, sa Bulacan, sa Malabon at Maynila. Wala namang kwari dyan. Eh, ba't laging may baha? Huwag ka nga, puro ka lang dada. Kahit mawala ng kwari sa buong bansa, hindi mawawala ang baha. Ang baha andyan na yan, maski nung unang panahon pa. Nung panahon ni Nova's Ark, may kwari na ba? Wala pa. Pero may bahana. Paano ko nalaman? Ha? Kababata ako si Noah. Ano, masaya ka na? Galit ka sa pag-angat, di ba? Alam niyo ba kabaligtaran na salitang angat? Tanga. Kasi ayaw mo sa pag-unlad. Hindi mawawala ang baha kung iaasa natin sa tamad. Pero kung ang bayan maunlad, magkakaroon tayo ng sapat na pondo. Makagawa tayo ng tunnel sa ilalim. Lahat ng tubig doon diretso. Kakailanganin natin ang buhangin at bato para sa construction. Ngayon, mamili kayo. Ano gusto nyo? Reklamo o solusyon? Gunggong, mahal ko rin ang kaligasan. Pero sa ngayon, mas kailangan natin ng kaunlaran. Mas gugustuhin ko pang ilang ulit umahon sa pesting baha na yan kesa malunod ng tuluyan sa bansang lubog sa utang. Kaligasan laban sa kaunlaran. Kung tutusin, hindi yan dapat maglaban. Dahil ang tunay nating kalaban ay ang kahirapan. Kaya mas lamang ang kaunlaran. Walwalan, magingay! Yo, magingay tayo para sa laban na yun. Yay!